ng sinampalong karne. Ang karne po na ito ay karne ng karneron. Kanina po, tinatry namin maghanap ng sampalok pero wala kaming makita sa on-cost kasi sa on-cost po. Gamit po tayo ng Mama Seeds. Mainit na tubig na po itong ginamit ko para mas madaling kumulo. Ngayon lang po ilalagay na natin ang ating pakukuluin ko lang po ito hanggang sa lumambot siya. Lalagay na rin po natin ang ating luya, sibuyas, at ang bawang. Paminta. Pakukuluin ko lang po ito hanggang sa lumambot. Dahil luto na po siya, ilalagay na natin ang ating sili. Maglalagay na rin po tayo ng sinigang sa sampalok. Powder po ang ginamit namin kasi kaninang umaga po pagpunta namin sa on-cost. Wala kami nakitang bunga ng sampalok. Kaya yan po ang ginamit namin. Pakuloy na lang po natin ito ng bahagyan. Ilagay na rin po natin ang ating murang sibuyas.